Bago mo tao nagtugod. Ay! Ilan, piso ka na washing man. Ha? Piso. Oy! Ayos kayo sa madakpan ka! Ay, Sa una! Nakahado ano sa Manila! ay, kami na kuha na to. Ang binata kami! Bakit? Ay, kami ka na naglaing mo ako ringo. Hika ni boy! Ang binata laki ito ah! Lalaki sabi ka na na. Oman. Okay, kita. Uy! Oh. Hika sa akin ah! Ang binata! Uy! Lula sa di boy! Ano na yung hapit ng oman? Dito! Asinso rin ko! Asinso rin! Kapoy na illegal ay. What I'm himo? Ay, dako! Matagal, wala! Dako! Sa matabuang! Dako man ba? Bakit mo rin? Porsinto mo kaso. Ah! Porsinto na tuwato. Ngayon! Kasi mo, dako mo to! Tagko lagi. Dako mo rin magbatakpan! Happy ka mamatay itong kabuang ko. Mataba. Tapon ko mataba. Ayun, eh! Ano ko dito? Ha? Ano ko dito? Oh, mga tao ka din may pagpawasing. Oh! Oh, nga ila bang kono hugog. Oh! Ikaw lang mo! Ano tira? Oh, ako rin mo tira kay suot man Oh. ko. Tira o panaw. Ano? Oh. Pila rin is, bukan sis, bayad sila sa kaktus. Oh! Asang kagiya ni? Naman na ni? Uman na ni. Matagya. Matagya niya ba? Asa mo? Ito rin. Ito ko? Boss, manang! Oh! Ito ko! Payar siya na! Panyala ko nila itong... Boss, anong trapo? Oh, yun. Sabi yun, school pa. Ano? Selamat besar. Bos. Hayop. Wala yung nagkukos mo. Ano? Oo, masiri. Naus ka ata yun. Awa? Oo. Mana yung limpyo nga pang ha? Kaysa atong manuyak ka dun. Pantay ka dun kapagabon. Kita pa tagpunong Naku, bisa kita sumong ko eh. ay dako lagi kita. O niya, pakontrahan maputas tagiya sa wawal patapak. Ringan! Ano po ito? Ya? Aw, wasingan. Aw. Ikaw wasing. Ikaw na po. Sige. Amigo mo ta. Suot na tang amigo. Imo na. Ayaw ka saan eh? O, hugas na. Ha? Nasaan mo man eh? Ihog na, ihugunit ito. Sa iyo, patagkaguan na na. Kaya musikat na. Mura tagbumbiro, ano eh? Ha? Ayaw ka tubagtaw. Yan na eh. Oo. Ihog, Dre, ala. Oo, ihog na. Uwe ito ha? Oo. Uka! Bumbiro, ano eh? Basta ako Lala ko yung 1 point. Oh. Ha? Oh, yan ha. Ako lang ha. Oo, yun mo. Okay lang po saan niya ha? Huwag ko ilabot na sila. Yan. Ay, sabog na to. Sabog nila. Ako na ni. Oo, eh, ngayon ang sila na. Oh. Ano yung mga nyo? Bonus simple. Bonus simple ng warta. Ano eh? Oo. Ano na, ako Isa. Ano nga? Nagdaga rin ha? Oo. Mabasahin na po yun ng kapwa. Oo. Uka sa lagi. Kim, ikikan ka. Numuwang ikikan, Dre. Ano yung kalitan? Ano yung
Oh, na mga tayo dito. Oh, na. Ano mo? Hindi pa. Ako na ha? Ha? Ako na! Oh, ano motor mo ni? Dili ba? Oh, lagi. Ang bayan na ba? Oh, ang bayan ani. Hinaw, limpyo! Oh, ano. Bos, ay, Oh, Lara. Ay. Tagi na. ay, boss! Oh, boss, tama ba ka? Buulit! Mao rin ang sa mirror. Magtubra! Bali. Ha? Kung sabi salamat, Bayan na ni boss! abaya ka ni, imo maligi parking ay karwas mo, karwasin mo. Ako, ay mo na parkinganan, ano ka man yung magsuot mo ito? Oh, is gobyerno man yung dire. Tal, pasa. Pwede sa mong pagwasing. Oh, adili, ang pagwasing. Amo mo giwasingan boss, wala bayad boss! Iwasing nga sa mumigo. Ay pasa, Huwag na ako kung nabusit ka ng motora. Gutong ko na sa mati mo ron. Gutong ko na eh. Ako na, may ito ako na. Gihaya ko na. Kaya ron na lang eh. Sukli! Sige na boss, sige! Okay, busik ka. Sige na. Sige, busik ka rin mo yung motor. Okay, busik ka si mo motor. Alalakaw na. Napunta. O lagi, lakaw na. Okay na boss! Inapunta na, mapunali mo sa mad. Di balas ba ni mo? Mau sa kami? Tao, Ito, hukasan! bukasan, ila ko na pala eh. Kaya to, agino na buwing. Marunong, pulis-pulis bang. Ano ha? Bayan, istrito na yan. Samad. Oh, boss! Hoy! Napunta ko, mapunan mo sa mad. Oy, ako, nana ko yakuha. Ang imuha man. At talaga eh? Ha? May pangmuli ka. Sa'yo ba? BTB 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 Cebu, break it down.